Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Padre Rico Trinidad, ang chairman ng Commission on Basic Ecclesial Communities ng Diocese of Malolos, professor instructor ng kursong Basic Ecclesial Community sa Graduate School of Theology, Immaculate Conception Major Seminary ng Diocese of Malolos. Tayo ngayon ay nasa lecture number 10, Basic Ecclesial Community. Ang census pdei ang karanasan ng buhay na pananampalataya sa pagtataguyod ng simbahang sinodal sa pamagitan ng maliit na simbahang sambayanan o basic ecclesial community. Dito ay unawain natin kung paano ang basic ecclesial community ay nagiging daan ng pagsasabuhay ng census pdei ng bawat mananampalataya na bahagi ng buhay ng isang simbahang sinodal. Ito ay nagaganap sa pamagitan ng lingguhang pulong panalangin at pagsasagawa ng tugong pagkilos. Pakinggan natin upang maunawaan natin ang kaugnayan ng Basic Ecclesial Committee sa Census Pidei at sa Simbahang Sindunan. Magandang araw sa kanilang lahat. Ito si Padre Rico Trinidad, ang Chairman ng Commission on Basic Ecclesial Communities ng Diocese of Malolos. Tayo ngayon ay mayroong panayam upang lalo nating palalimin ang ating pagkakaunawa sa basic ecclesial communities o maliit na simbahang sambayanan bilang pamamaraan ng pagiging isang simbahan. Ito ay kaugnay ng ating pagdiriwang ng linggo ng maliit na simbahang sambayanan o Basic Ecclesial Community Sunday. Ang pamagat ng ating tatalakayin ay ang sensus fidei, ang karanasan ng buhay na pananampalataya sa pagtataguyod ng simbahang sinodal sa pamagitan ng maliit na simbahang sambayanan. Mula sa pamagat na ito ay makikita natin ang tatlong mahalagang bagay, ang sensus fidei, ang karanasan ng buhay na pananampalataya, ang simbahang sinodal, at ang maliit na simbahang sambayanan o basic ecclesial communities. Ang takbuhin ng ating pagninilay sa pagkakatong ito ay makikita natin sa pagkakasunod-sunod ng mga usaping ito. Una ay ang Church Mission for Evangelization. Nang pangunahing misyon ng simbahan ay ang pagpapahayag ng mabuting balita. At ang mabuting balitang ito ay si Jesus bilang daan. Na sinabi ni Kristo, ako ang daan, katotohanan at ang buhay. At ang simbahan bilang simbahang naglalakbay. At ang simbahang naglalakbay ay mayroong misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita sa sandibutan. Good news of salvation to the world. At ang gampaning ito ng pagpapahayag ng mabuting balita ay naisasagawa sa paglipas ng panahon sa pamagitan ng tinatawag nating sinod, sinodality, na ang larawan ay listening, dialogue, and discernment. Na kung saan sa listening, dialogue, and discernment na ito, ay makikita natin ang tinatawag nating sensus fidei, son sense of faith, kung paanong ang Espiritu Santo ay kumikilos sa buhay na pananampalataya na bawat mga mananampalataya na bahagi ng simbahan na katawan ni Kristo. Na sa pamagitan ng census fidei na ito na nagaganap sa synod on synodality ay doon ay naisasagawa natin ang new evangelization na ang misyon ng simbahan ay umaakma sa tawag ng panahon o tinatawag nating signs of the time. As a new evangelization na ito ay nakikita natin ang isang mabisang paraan na bunga ng Synod on Synodality bilang bahagi ng Census Fidei o New Evangelization ay ang Basic Ecclesial Community, New Way of Being a Church, na kung saan dito ay makikita natin yung sinasabing communion, participation, and mission. At ito, kongkretong naisasagawa sa pangunahing paraan ng pagiging isang simbahan ng BEC sa pagsasagawa nito ng lingguhang pulong panalangin. Himayin natin ang mga usaping ito para mas lalo nating maunawaan ang gampani ng basic ecclesial communities bilang pagpapatuloy ng diwa ng Synod on Synodality. Una muna, ano ba ang ibig sabihin ng Synod? Ang Synod ay galing sa salitang Grego na Sin at Hodos na ibig sabihin ay joining together na sa Tagalog ang ibig sabihin ay sama-samang paglalakbay. Kapag ka ito yugnay natin sa simbahan, ang binabanggit nito ay simbahang naglalakbay o yung tinatawag nating pilgrim church. At yung ating pagiging simbahang naglalakbay ay si Jesus ang ating daan. Sabi nga si Jesus ang ating daan, katotohanan at ng buhay. At tayo bilang mga alagad ni Kristo na nanalik kay Kristo, tayo ay sumusunod sa daan ay tinuturo ng Panginoong Yeso Kristo na siya mismo ang daan. At ano ang daan ito? The path along which the people of God walk together. Ibig sabihin, ang sinudo ay ang sama-samang paglalakbay ng simbahang naglalakbay kasama si Kristo sa paggabay ni Kristo bilang si Kristo ang ating daan. Sinodality mas pag-uusapan natin ano naman ang synodality ito. The ordinary way of living and working together as the Ecclesia, God's Assembly or Church. Na yung sinasabi nating synodality ay pamamaraan natin ng pagsasabuhay ng ating gampanin bilang isang Ecclesia. At anong Ecclesia? People of God. Na tayo ay bahagi ng simbahan na katawan ni Kristo. At bilang simbahan na katawan ni Kristo ay ipinapakita natin ang pagsasabuhay ng ating pananampalataya kay Kristo na itinuro niya bilang daan. Kaya pangunahin sa ating synodality ay pananampalataya kay Kristo. Sa turo ng ating simbahan sa katesismo, meron tayong tinatawag na deposit of faith kung saan naroon ang pinaka- pinanggagalingan ng pagsasabuhay ng ating pananampalataya ukol kay Kristo at sa aral ni Kristo. Ito ay tatlo. Sacred Scripture, ito yung banal na kasulatan na salita ng Diyos. Pangalaway, Sacred Tradition, ang sa paglipas ng panahon, na si Kristo ay nagpasimula ng kanyang misyon na hanggang ngayon pinagpapatuli ng simbahan, dalawang libo, dalawang apat na apat na taon na ang nakararaan, ay paano natin ito sinasabuhay sa paglipas ng panahon sa kasaysayan na ang pagsasabuhay na ay tinatawag nating banal na tradisyon. At kasabay nito ay ang ating magisterium, ang turo ng simbahan na kung saan ang magisterium ang siyang gumagabay sa atin sa pag-unawa sa banal na kasulatan o secret scripture at siya rin ang gumagabay sa atin sa lalong pagsasabuhay ng banal na tradisyon o secret tradition Kaya ang ating pagsunod kay Kristo bilang daan sa ating sama-samang paglalakbay sa pamagitan ng pagsasabuhay ng pananampalataya na matatagpuan sa simbahan ay matatagpuan natin sa tatlong bagay. Sacred Tradition, Sacred Scripture, at Magisterium. Saan pumapasok ang sinudo o yung sinod? Kung sinabi natin, journeying together as a pilgrim church in time, history, ibig sabihin ang singbahan bilang naglalakbay, hindi lang siya naglalakbay sa pamagitan ng espasyo na mula sa Israel, nagpunta sa Roma, nagpunta sa Pilipinas, nagpunta sa iba't ibang panig ng mundo. Ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tumutukoy sa paglalakbay ng espasyo, kundi ito'y paglalakbay sa kasaysayan. Nang simbahan bilang simbahang naglalakbay ay nagsalakbay sa kasaysayan. Simula nang si Kristo'y nagkatawang tao, hanggang sa panahon nating ito, ang simbahan ay naglalakbay. At sasabihin pa natin, simula sa lumang tipan ng likain ng Diyos ang mundo, ang simbahan ay naglalakbay na. Ngayon, sa paglalakbay na ito ng simbahan ay, sabi ngatin sa paglalakbay sa panahon ay hindi maiiwasan ang pagbabago. Sapagkat sa paglipas ng panahon, marami ang nagbabago. At habang nagbabago ang mundo at ang takbo ng buhay ng tao, ang simbahan din ay nagpapanibago ng kanyang sarili, nag-aakma ng kanyang sarili upang mas lalong matugunan ang misyon ng pagpapahayag ng mabuting balita. Masasabi natin ang pamamaraan ng pagpapahayag ng mabuting balita ng panahon ng mga unang kristyano ay iba sa pamamaraan ng pagpapahayag ng mabuting balita nang dumating ang mga Espanyol dito sa atin sa ating isla ng Pilipinas at ang pagpapahayag ng mabuting balita at pamamaraan ay iba sa panahon nating ngayon pero dapat nating tandaan na kahit nagbabago ang pamamaraan ng pagpapahayag ng mabuting balita ang mabuting balita bilang katotohanan ay hindi naman ito nagbabago patuloy pa rin si Kristo ang daan Dangan nga lamang ito'y inaangkop sa takbo ng panahon sa kasaysayan. Kaya masasabi natin yung deposit of faith in history na ang sacred scripture, sacred tradition, magisterium ay nagsasama-sama at patuloy na nagpapanibago kung paanong inaakma ng simbahan ang kanyang misyon sa kasalukuyang panahon. Kaya kinakailangan dito yung tinatawag nating sinudo. Ang pag-aakma ng sarili ng simbahan sa takbo ng tawag ng panahon, sa pag-unawa at pagpapahayag ng sacred scripture, sacred tradition at magisterium ay naisasagawa sa pamagitan ng sinudo, ang simbahang naglalakbay sa kasaysayan. Pero paano natin ito mas lalong uunawain? Kaya sinasabi po yung sinodo sapagkat itong sinodong ito ay nakaugat po sa tinatawag nating sensus pede o sense of faith o instinct of faith na ang pananampalataya na isinasabuhay ng simbahan ng bawat mga mananampalatayang ito ay pananampalataya na nag-aakma ng kanyang sarili sa tawag ng panahon pananampalatayang nagsusuri ng katotohanan ng kanyang pananampalataya at pananampalatayang nagbubuklod sa simbahan bilang isang katawan ni Kristo. Kaya yung sinudo na tinatawag natin, kaya mayroong sinudo, sapagkat naroon yung tinatawag nating sensus pidei ng bawat mananampalataya at ng buong singbahang katawan ni Kristo. Ito ay mayuuglat natin sa Lumen Gentium number 12. Ito po ang sinasabi. The holy people of God shares also in Christ's prophetic office. It spreads abroad a living witness to Him, especially by means of a life of faith and charity, and by offering to God a sacrifice of praise. The tribute of lips which give praise to His name, the entire body of the faithful anointed as they are by the holy, One cannot err in matters of belief. They manifest special property by means of the whole people's supernatural discernment in matters of faith, when from the bishops down to the last of the lay people, they show universal agreement in matters of faith and morals. That discernment in matters of faith is aroused and sustained. by the spirit of truth, it exercised under the guidance of the sacred teaching authority in faithful, respectful obedience to which the people of God accepts that which is not just the word of man, but truly the word of God. Though through it, the people of God adheres unwavering to the faith given once and for all to the saints, penetrates it more deeply with right thinking and applies it more fully in its life. Sa pahayag na ito ng Lumen Gentium No. 12, ay maunawaan natin ano ba yung sensus pedei o sense of faith o instinct of faith na pinanggagalingan ng buhay na pananampalataya na kusaan ay nagiging mahalagang batayan na pinagmumulan ng pagpapanibago ng ating pagtugon sa misyon ng simbahan. Una, yung tinatawag nating Christ Prophetic Office na sa pamagitan ng sakramento ng binyag, ang bawat mananampalataya ay nakikiisa at nakikibahagi sa makapropetang gawain ni Kristo ng pagpapahayag ng mabuting balita na kung saan ito ay nakaugnay sa buhay ng simbahan na ang pananampalatayang ito kaisa ng buong simbahan ay hindi maaring magkamali tungkol sa pananaling. Sapagkat ang pananampalatayang ito ay nakaugnay sa simbahan sa pamagitan ng obispo at ng bawat mananampalataya sa gawain ng pagpapahayag ng pananampalataya at pagsasabuhay ng aral ni Kristo na dito yung ating tinatawag na prophetic office ay nakaugat din sa Espiritu Santo na isinugo ng Panginoon bilang gabay ang Espiritu ng Katotohanan. Na sinabi ni Kristo, marami pa kayong hindi mauunawaan ngayon. Subalit pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, maunawaan niyo ang buong katotohanan. At ang pagkaunawa sa buong katotohanan ito ay matatagpuan sa Word of God kung paano natin ito inuunawa, isinasabuhay, ay pagiging bahagi ng pagsasabuhay ng ating pananampalataya. Kaya sa bandang uli ay sasabihin, deeply with right thinking applies it more fully in its life. Na kaya mayroong tinatawag na instinct of faith na itong bawat mananampalataya na mayroong sensus na kaugnay ng pananampalataya ng simbahan, sa tulong ng Espiritu Santo at paggabay ng Espiritu Santo, ito ay sinasabing hindi maaring magkamali. Instinct of faith. Bakit? Sapagkat sa pasimula pa lamang ay nakapaisa na at nakapaloob na sa pananampalataya ng simbahan. Unawain natin patuloy ang ibig sabihin nito. Tingnan natin ang nakalagay sa ating pong pagsasalarawan meron tayong tinatawag na sensus fidei, sense of faith. Yung buhay nating pananampalataya. Kapag ka sinabing pananampalataya, merong act of faith. Yung pagkilos, yung gawa na ikaw ay nananalig at nananampalataya, yung isip mo, yung kalooban mo ay isinasang-ayon mo, sinasang-ayunan mo, o sinasampalatayanan mo yung act of faith. Pero yung act of faith, meron siyang tinatawag na content of faith. Na kung meron kang sinas, kung ikaw ay nananampalataya, kumikilos ka para manampalataya, eh ano ba yung sinasampalatayanan mo? Content of faith. At muli, babalik natin yung content of faith natin. Eh sabi nga ay, yan ay yung articles of faith natin. Pero kung titingnan natin, yan ay nakaugat pa rin sa deposit of faith yung tinatawag nating sacred scripture, sacred tradition, and magisterium. Meron tayong act of faith at meron tayong content of faith na yan ay nangyayari sa buhay na pananampalataya ng isang mananampalataya. Ngayon, paano kumikilos yung sensus pedei? Ang sensus pedei ay meron siyang dalawang mukha o dalawang bahagi. Sensus pedei pidelis ano ito? Ito yung individual, personal na pananampalataya o pagsasabuhay ng pananampalataya ng isang mananampalataya. Kaya sabi, faithful one. Ito yung individual, personal na pagsasabuhay, pagkaunawa ng isang mananampalataya. Pero itong census fidei na ito ay meron pa siyang pangalawang mukha. Sensus fidei Pidelium. At ano yung Sensus fidei Pidelium? Ang Sensus fidei Pidelium ay yung communal, objective. Ano yung pananampalataya ng buong simbahan? Kaya nakalagay dito yung plural, faithful ones. Naibig sabihin, yung Sensus fidei, hindi lang yung personal ko, individual kong pagkakaunawa, pagsasabuhay ng pananampalataya kundi ito'y kaugnay at nakapaloob sa pananampalataya ng simbahan, sensus fidei fidelium. So kung titignan natin, kapag ka sinasabi nating sensus fidei na ito ay mayroong dalawang mukha o dalawang bahagi, sensus fidei fidelis, pananampalatayang personal ng individual, at sensus pedei pedelium, pananampalataya ng simbahan bilang isang kalipunan na nananampalataya kay Kristo, kapag ka ito'y pinagsasama at pinagtutugma at umaayon sa isa't isa, ang tawag natin dito'y sensus consensus pedelium. Consensus pedelium. Ibig sabihin, nagkakaisa. Hindi nagkokontrahan tumatahak sa isang landas, sa isang pagkakaunawa. At diyan natin makikita yung sinasabi nating instinct of faith. Diyan natin makikita yung buhay na pananampalataya na kumikilos sa lahat ng bahagi ng miyembro ng simbahan. Kaya nga sinasabi natin ang pagsasalarawan dito sa dokumento ay yung daw census pedei na pananampalataya ay parang ugnayan ng dalawang magkaibigan o matalik na magkaibigan. Na dahil matalik sila magkaibigan, nagkakaunawaan sila, kilala nila yung isa't isa, may malasakit at pagmamahal sa isa't isa, ay e eh yung kung pag-iisip nila ay laging mayroong pagsisikap na laging nagkakatugma, laging nagkakasundo at laging umaayon sa kung ano ang makabubuti sa isa't isa na instinct of faith. At kung titingnan natin sa buhay ng simbahan, itong instinct of faith na ito ng pagkakatugma ng sensus fidei fidelis at census sensus fidei fidelio ay nagaganap sa pagkilos ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang gumagabay. Kaya konsensus fidelium, faith of the church at bandang huli ay uuwi tayo sa gawain ng synodality. Kaya nagkakaroon ng synodality na inaalam ano ba ang takbo ngayon ng buhay ng pananampalataya, paano ba natin ito isa sa buhay. Ang synodality ay kumikilos dahil tayo ay mayroong pinaniniwala ang sensus pidehi na buhay ang pananampalataya na kumikilos sa buhay ng mga mananampalataya sa kasaysayan bilang isang singbahang patuloy na nagpapanibago ng kanyang sarili. Kaya mauunawaan natin sa bandang uli ang sasabihin nito, kaya ginagawa natin ang sinodon synodality ay para sa gawain ng makabagong ebanghelisasyon, new evangelization. Unawain natin. Pero dapat nating maintindihan, yung census pedei, census pedei is not about public opinion, clamor, or majority wins but about authenticity of church faith inspired by the Holy Spirit. Na ibig sabihin, sa pagsasagawa natin ng synod on synodality o yung synod, merong consultation, merong pagtatanong, kasi nga naroon yung buhay na pananampalataya ng bawat mananampalataya. Ito ay hindi usapin ng public opinion o majority wins na kung sino yung marami ay sila ang panalo. Hindi ganito ang takbo ng census fidei. Hindi ito parang politika na parang botohan. Kundi ang sinasabi rito ay ang katotohanan ng pananampalataya ng simbahan na sa paggabay ng Espiritu ng Katotohanan o ng Espiritu Santo. Ibig sabihin, ang sensus pidei ay nakabate pa rin sa isang supernatural o divine element na ito ay nagmula kay Kristo, nagmula sa Diyos at hindi ito basta usapan lang ng tao kung sino pinakamarami, kung ano ang pabor. Kaya nga minsan iisipin natin yung ginagawa nating sinodon sinodality, akala natin dahil ito na ang uso ngayon, marami ng ganito ang naniniwala sa ganoon, ay gano'n na ang gagawin na mga iba't ibang mga usapin. Halimbawa sa kasarian, ng uh, uh, gender equality, sa usapin ng divorce, uh, sa usapin ng pagkakaroon ng pari, ng mga babae, eh yan ay lumilitaw. Kasi yan ay usapin sa buhay ng bawat mananampalataya sa panahon natin ngayon. Usapin ng ecology. Lumilitaw yan. Pero dapat nating tandaan sa bandang huli, ang synodon synodality na nakabatay sa sense of faith o sensus fidei ay hindi usapin ng opinyon hindi usapin ng paramihan, hindi usapin ng kusino sikat, kundi usapin ano ang turo ng pananampalataya sa gapay ng espiritu ng katotohanan. Na ito yung patuli nating ipinapahayag na nag-aangkop ng pagpapahayag sa takbo ng ating panahon. Kaya nga uulitin natin pagka sinabi natin new evangelization, hindi naman nababago yung content. Ang content ay aral pa rin na itinuro ni Kristo na daan ng kabanalan. Yung pa rin. Ang nababago lamang ay ekspresyon, pamamaraan. Ang nababago ay yung area, ang mga bagong mga nais na bigyan pansin, ang nababago lamang ay patuloy na pagbibigay ng sigla o yung tinatawag nating fervor. Ngayon, sa Census Fidei in the Life of the Church na dokumento ng International Theological Commission 2014, uh, number 88 to 105, ito actually yung pinagbatayan ng dokumento ng Census Fidei na siyang preparasyon na makikita natin ng preparasyon sa pagsasagawa ng isinasagawa ng ngayong synodal synodality sa panong ito ng pamumuno ni Pope Francis. 2014, meron tayong tinatawag na Census Pedei in the Life of the Church na ginawa ng International Theological Commission. At dito ay nagbigay sila ng pamantayan kung saan ang Census Pedei o Census Pedeli at sensus pedalium ay nauugnay pa rin sa buhay ng simbahan. Nagbigay siya ng kriteria, Essential disposition for authentic participation in the sensus pedalium. At ano po yung disposition na yon ng bawat mga mana ng palataya na nananalig na meron tayong tinatawag na sensus pedei pidelis at ito ay bahagi pa rin ng sensus pedei ng simbahan, sensus pedei pidelium. Una, sinasabi kailangan ay mayroong participation in the life of the church. At binabanggit dito sacraments, prayer, ministry, mahalaga yung pakikiisa sa simbahan ng isang mananampalataya upang yung kanyang pagpapahayag ng pananampalataya ay maugnay sa tinatawag nating census fidei. Pangalawa, pakikinig, pagninilay, pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Listening to the Word of God. Pangatlo, openness to reason. Ibig sabihin, bagamat naroon ang pananampalataya, hindi pa rin natin matatanggal na ito'y kaugnay ng ating pangunawa, ng ating reason na tinatawag natin faith and reason. At pangapat, adherence to the magisterium na kailangan ay naroon pa rin ang pagsunod sa turo ng simbahan. At panglima, pamumuhay sa kabanalan na papakita sa kababaang loob, humility, freedom, kalayaan at kagalakan at joy. Na ibig sabihin, itong census pedei na ito ay nakikita sa pamumuhay sa kabanalan. At ang kabanalan ito pangunahin ay kababaang loob. Pang-anim, seeking the edification of the church. Ibig sabihin lamang nito ay ang hangarin ay para sa ikabubuti ng simbahan. Hindi para sa ikasisira ng simbahan. Ang hangarin ay para sa patuli na pagkakaisa sa buhay ng simbahan at hindi pagkakabahabahagi. Sa pamagitan ng anim na pamantayang ito o disposition na ito na binigay ng International Theological Commission Sinasabi natin ang sensus pedei ng bawat mana ng palataya na tinatawag nating sensus pedei pidelis na nakikisa sa sensus pedei pidelium ng simbahan na nangyayari sa consultation, pakikinig, dialogues sa loob ng simbahan lalo na sa usapin ng synod on synodality ay nat pa rin sa aral ni Kristo na ito'y matatawag natin census pede'y talaga kung naroroon itong anim na pamantayang ito participation in the life of the church listening to the word of God God openness to reason adherence to the magisterium holiness as minimally reflected in humility freedom and joy seeking the edification of the church paano natin naman ito unawain sa Synodal Synodality ay makikita natin ngayon na ginaganap simula ng 2021 at dati 2021 hanggang 2023 na inextend hanggang 2024 na ibig sabihin simula ng 2021 na pinasimulan yung Synodal Synodality at matatapos sa 2024 na kung saan patuloy ang consultation, dialogue, listening, sa lahat ng mga mananampalataya sa lahat ng diocese sa buong mundo na ang larawan nito ay communion, participation, and mission, pinakikita nito yung pagkilos ng sensus fidelium at ng Espiritu Santo sa buhay ng simbahan. Kasi pagka natapos po ito, itong ating panong ito ng Sinod Sinodality mula 2021 hanggang 2024, sa karaniwang karanasan ng simbahan, kapag natatapos ang Sinod, naglalabas ng pangunahing dokumento ang simbahan. Ito tinatawag nating apostolic exhortation. Na kung saan ito ang naging bunga ng ating synodal synodality, dito tayo ngayon dinadala ng Espiritu Santo at ito ngayon ang gawain ng simbahan sa misyon ng simbahan ng new evangelization na tumutugon sa tawag ng panahon o signs of the time. So yung sensus fidelium, Holy Spirit, sa buhay ng simbahan ay kumikilos paano? Listening and dialogue. Ano ang pamantayan nito? Communion, participation, and mission. Kaya dito natin maunawaan yung una pong ipinakita ko po sa inyo. Na sa simula ay nakita natin yung Church Mission for Evangelization. Nagsimula Jesus as the Way Pilgrim Church. At pagiging Pilgrim Church, ano ang lakbay niya? Good news of salvation to the world. Pakakaligtasan, pagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan sa mundo. At dahil ito'y nasa mundo at umaangkop sa kasaysayan, nagkakaroon ng synod synodality na kung saan itoy listening and dialogue and discernment, katulad ng ginagawa natin ngayon. Bakit natin 'to ginagawa? Kasi meron tayong tinatawag na sensus fidei, sense of faith ang pagkilos ng Espiritu Santo sa buhay o pagsasabuhay ng pananampalataya ng bawat bahama, bawat kasapi ng simbahan bilang katawan ni Kristo. At anong layunin nito? New Evangelization. Ang New Evangelization ay pagtutugma at pag-aangkop ng misyon ng simbahan sa signs of the time sa tawag ng panahon. At dito'y ay naman natin ang pagpasok ng basic ecclesial communities a new way of being a church sapagkat yung gawain ng synod and synodality ay hindi matatapos doon sa panahon ng 2021 hanggang 2024 pagkatapos maglalabas ng apostolic exhortation tapos-tapos na hindi patuloy nating isasagawa yung proseso ng synodality o simbahang sinodal at dito makikita natin ang kahalagahan ng basic ecclesial community bilang pamamaraang sinodal na kung saan sa basic ecclesial community, nando din ang census pidei na nagaganap yung census pidei pidelis, individual na palataya na nagsasabuhay ng kanyang pananampalataya kaugnay ng census pidei pidelium ng pananampalataya ng simbahan na nakabatay sa deposito ng pananampalataya sacred scripture, sacred tradition at magisterium. At sa paanong paraan konkretong nagagawa ang tinatawag nating synodal process? Ito ay sa pagsasagawa ng lingguhang pulong panalangin ng mga buklod ng BEC. Sinasabi natin ang BEC ay pamamaraan ng pagiging isang simbahan. Ang pangunahin at konkretong pamamaraan ng pagiging isang simbahan ay ang lingguhang pulong panalangin ng mga buklod ng PEC o maliit na simbahang sambayanan. Ito po ang larawan. Tingnan po ninyo ang larawan ng pulong panalangin ng BEC na siyang ating patuloy at pinagsusumikapang itaguyod na itong pinakahamo pinakahamon ng gawain ng BEC. Na maaari natin sabihin kapag nawala ang pulong panalangin, lingguhang pulong panalangin ng BEC, ay nawawala na rin ang pamamaraan ng BEC. At kung nawawala ang pamamaraan ng BEC, ay hindi rin natin ito lubos na mararanasan at magagawa ang pamamaraan ng pagiging isang simbahan. Sa larawang ito ng pulong panalangin ng BEC, bilang pulong panalangin na pinapatnubay ng Espiritu Santo, pagninilay ng salita ng Diyos, pagsasabuhay ng pananampalataya, pagsasagawa ng misyon ng tugong pagkilos, makikita natin dito ang sensus fideli, sensus fidelium, consensus fidelium. Holy Spirit, listening and dialogue, faith of the church, synodality. Kaya kung titignan natin ang larawan ng mga gawain ng synodality, di po ba't laging nakabilog, may pag-uusap, pagninilay, panalangin, pagsasagawa ng misyon ng simbahan. Kaya sensus fidelis, sensus fidelium, consensus fidelis. Fidelium. Synodality, sabi nga ni Pope Francis, synodality is the way of being the church today according to the will of God, of discerning and listening to the, together to the voice of the Holy Spirit. Tingnan po ninyo ang larawan ng pulong panalangin ng BEC. Bukod sa mga larawang ito, yung karanasan natin ng pagsasagawa ng pulong panalangin ng BEC. Di po ba ito'y karanasan ng synodality? na tinatawag ni Pope Francis na a way of being the church today according to the will of God, discerning and listening together to the voice of the Holy Spirit. Na sa mga gawain ng pulong panalangin ito, ang Espiritu Santo ay kumikilos sa bawat isang mananampalataya sa kanyang sensus pidei pidelis, personal na karanasan individual na karanasan ng pananampalataya kaugnay ng sensus fidei fidelium sa buhay pananampalataya ng buong simbahan. Kaya masasabi natin, ang lingguhang pulong panalangin ang pangunahing pamaraan ng pagiging simbahan sa gawain ng BIC. Ito'y patuloy na pagsasagawa ng pamamaraan ng sinodal na simbahan sa anyo ng sensus pidei. Na ano sinasabi natin dito? Na yung synod on synodality na ginagawang listening and dialogue para sa census pidei ng mga mananampalataya, pag-aangkop at pagtugon sa tawag ng panahon ay patuloy na nagaganap sa lingguhang pulong panalangin ng BEC sa anyo ng new evangelization. Kaya tingnan natin ito. Di po ba ito ang larawan ng BEC at evangelization? Na sa pulong panalangin ng BEC, ang mga nagtataguyo nito ay nagiging evangelize, evangelizer, evangelizing community. Sa pamagitan ng prosesong ito, ang lingguhang pulong panalangin ang pangunahing pamaraan ng pagiging isang simbahan sa gawain ng BEC ay nagtataguyod ng simbahang sinodal na kusaan matatagpuan ang communion, participation, and mission. Kaya muli, sa ating panayam na ito, sana ay naunawaan ninyo na ang gawain ng Basic Ecclesial Committee bilang bagong pamamaraan ng pagiging isang simbahan ay pamamaraan ng gawain ng simbahang sinodal. Simbahang nakikinig, nakikipag-usap sa pagsasabuhay ng pananampalataya ng bawat isa kaugnay ng pananampalataya ng simbahan, sensus fidei, na ginagabayan ng Espiritu Santo na kung saan ay nag-aangkop at nag-aakma ng kanyang sarili sa tawag ng panahon para sa gawain ng makabagong ebanghelisasyon o gawain ng new evangelization. Kaya sana po sa pamagitan ng panayam na ito, may kling panayam na ito, ay mas lalo nating naunawaan ang kahalagahan ng pagtataguyod ng gawain ng basic ecclesial community sa ating kanya-kanyang parokya. Na ito bukod pa sa mga pastoral na gawain natin, mga livelihood projects, mga concern natin sa human communities, ecological communities, mga emerging communities. Lagi-lagi tayong babalik sa usapin ng pakikinig, ng pag-uusap, pagninilay sa ating pananampalataya na pangunahing nagagawa natin sa ating pagninilay ng salita ng Diyos ng ating sama-samang panalangin na patuloy na nagaganap sa gawain ng Lingguhang Pulong Panalangin ng BEC. Sinasabi natin, kung sakaling darating ang panahon, matatapos ang Synodal sinodality, matatapos ito ng 2024, ipagpapatuloy ng BEC ang Simbahang sinodal sa pamagitan ng gawain ito ng Lingguhang Pulong Panalangin sa tulong ng mga tagapamuno nito na mga facilitator, promoters at organizer na siyang mga pangunahing tagapagtaguyod ng BEC. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig na waay patuloy tayong magtaguyod ng maliit na simbahang sambayanan sa kanya-kanya nating parokya. Love tayo eh Lord.